Kasi luto ti sadot. Una yung hotdog. Sarunong tayo itlog. Tamo ikiwar-kiwar. Sesame oil pampadagdag lasa at aroma. Igisa-gisa lang, tapos bawang. Ayaw ko ng toasted bawang for today's video. Charot, nakalimutan ko lang talaga. Pero naiwas lang tata. May isang asubo, lasang bawang. Han mo birukan tay lasonan, awan istak. Charot. May idea ka na ba kung anong lulutuin ko ngayong araw na to? Yes, kakabsat chowpan. May version ng chowpan. Masadot na gami rumwar. Apan gumatang itimakan. Iso nga nag-what's in my ref na lang ako. Kiwar-kiwar na, hingga nagwawara tayo na boy. Kang paminta, and turmeric powder, pampaimas, pampadagdag kulay natin. Tapos ikak iti siling haba. Yes, kakabsat na imas gayam. Ita lang kapadasan ng luto ti chowpan nga da sili ng haba. Tay siling na medyo adat-adat na. Padasan nyo iti kasi nga luto kakabsat. Ita met, nagpintas nga kitain na imas pay. Mga